10,000 Puganti Dos, pinakalas nga battle para karong gabi na Dr. Greg versus Don Vio at pakpakan. Siyempre, dagang salamat sa tanang tao nga na adiri karon. Di kayo nag-uras para nga kalihukan. Siyempre, dagang salamat Apollo Sports Bar, Kiburi Vape Shop, WT Jewelry, Nigel MN Production, Larry V, Ricky V, Van Shine Dog. Sa tanang tao nga na adiri karon, pakpaking o galingon. Yeah. Shout out Marty bay. Kani, gikan pagpinglan nilya. Everybody makes a fucking noise for Dr. Dr. Greg Day, sawa na kaila. Nagabi na tong tanan. Gikan pagkabantan, make some noise for Don V. Shout out Span, Kalye, Binokid, Marshall. Nice. Anbo, pagdatan lang nangari. Yes, at sa Toscoin, si Dr. Greg, dipili niya siya mauna, okay na sa si Don V. Nantraman panel, Puganti Dos, pagdala na to! Round 1, Dr. Greg. Yeah. Nagabihisa na na, no? See? Go. Nagkatahibulong sa akong ipakita. Nagkulay lang ka diyon, nagkatangita. Wala pa'y kita, pero daghang napakita. Maong kita, magpakita, hindi angay ipakita. Grabe ka malagiti mo, nagtimpilita. Di ka maligo ang paiti mo, probida. Wag kay ikapalit, karoon bisang sa tiba na o tiba naglasyon. Sigurado mamalagitan. Dahil sa game mo payari, again and again, ito same. Nagbalabi, di ka friend, wala di ka late. Ay bahagi sa pain, pulis straight, to the point na bahagi. Okay na ba, sabi, bani sabay, dipay, sigat sweet, bisay taas, upahulagi, great na kung shit. Wala ka mo makabantay, wang matay, ang taga-isla, kung may mo patunay. Yarin. Yo, check! What's up, Greg? Dipildira ka atomic. Kipildi ka ba nga niya mo at bangugan mo ni imbis ki gusto na ko ni na kontra gusto na once di 5% mo daog kay napildira mas weak. Inyong doktor na huwag tang siya na lipat. Tuog madakpan ang ninjang grabe ka kiat. Imbis ang ninja ang puson ron di makitaan. Karon ang doktor ang puson karon sa panibag. Nagtoobi ka sa kol. Dili man manapat pero lyrics manukol. Pwede na kokon basta dili masoko. Physical na kitang sulti mong duot na sa sulod. Ingay ra ba ang buto sa launcher. Di ang raman maguto sa punches. Nick awana nabuno nag-plaster. Gidoktor din yung doktor magtuon sa master. Atong kita agi pinakalma. Monis day nga nang hate pakatulga. Di ka pray, di ka shame pakakanga. Dokok may dabre pakataw. Pero murag mao lagi hato. Di mo salera mo kalit pero kadong yato. Tala ka umako. Di mo salera ka nakaroon. Shit. Naot sila mga bagong. Gusto mo ako libro. Sila bakit mag-focus sa over. Ano yun ano? Hey! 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 Satong ina adik pinakalma. Police grade na ng hate akamangan. Di ka frame, di ka frame, baka tulga. Don't poke me the blame, baka tao na. Pero murag mang ulang hapo. Di mo sa lero nga level, karong gato baka sa kino. Ayaw na ko maglaong, mula ko na ang kaumako. Kung naon na kumaon, kaysa napunsa mo kagong. Asan nang magkapatulog. Alay diri taong tinasa on pag-drone. I don't think outside the box ay mag-focus sa comfort zone. Salamat na yung vibe ka na nakakahol. Ako kay nakalimutan. Pero kung merong mag-discount pag mapinjira ko karoon. Pero okay lang ikaw mo nawanan mo. Tulong mo sa sik ka pa kang may yawa. Yo! Kanay? Shake panlingig, mga bangga ako ang kaplinig. Ako na sa kay mga kakili
Nagpaminaw ikay na pili, ya dili bayaan na, unang stroke magmugong parang sunod na hype. Guwa mo pusta, way bukas na mong ganapay. So nagpapurna na sobra na kong nasa fight. Ako makulga sa Olga, maglison sa rhyme. Walay doktor na akong ilig na piyait basday. Maglison di apan, sa nalong pangalay. Kung masukay ng bike, walay matunggal aray. Ako ko di kapyain sa puganti katay. Hintang na kaana, may pang mag-tiktok. Na hindi ko siyang wala me, hindi yung big flow. Dr. Jerry ay mati mag-angin sa hip-hop. Ate. Aray ko. Sige. Last na. Okay na tayo. Pagka wala yung yung kita di pakita. Lagi ka itong umatay yung tinbasa. Di makasakay, makurbala ni Jackie. Ay, itasasabay, tamong trip na sigatawa. Nagtatawa lang po sa pagbibiyahe mo sa iyo. Nagparilak sa ako tulog niya sa pagtatrabaho. Pero wala ko mo balik. Pagsabi mo na ako. Pero nakalitan lang ko. Nagkarumadi ay tumangay mo sa bahay. Hindi marang mo ba sa inabitra mo sa bahay. Hindi niya kapaluway. Ikaw lang mo sa bahay. Wakulang araw ikaw naman ang mabasa. Nagkatay ko na sa pero mauli ako hilig. Ako sinay walay imig sa pagbuong. Ako himig mauli. Karoon lang. May pahuway kong pagkatuig sa toran siguro to. Para madunggan ninyo ang maanindot daw. Natili siya yung isoreo. Yo! Kami? Che! Yo! Katol ni og magkapukura tira ranihan nabi. Aylan boy nga murag tira ranihan nabi. Aylan boy nga ignorante wa kanila na labi. Kung niterong kaatpa pero tira niya way labi. Kung ako na uhiwa bilit aban ni madagtahi. Loni mo walay lami. Ako awalay lami. Ang isong dalos na kong erakaw na sa jamwa nabi. Amo ang naantalit excited kasi mong pagbalik FYI wami pakible. Wanita ka sunaya ba? Pangutan noon di ka dok ha? Kaya pa. Put your eyes on me. Ay si Pata ha? Ang bulik dugo na saringgan ang mata. On site mga pugo sa kong pag-aim. Silas lang lakbang sa inyong brain. Patay lawas Apollo wa pa na claim. Wanted na ko gante ang doktor akong bislay. Shot! Yo, Don V versus Dr. Craig. Yo, pagbaka na tagbalik ko. Guys, kung sige, you guys, last na din eh. No! Siyempre, nagkasalamat na ng tao nga na Adri karon. DJ ECQ, Larry Vic, DJ Vicky P. So, ang kipili sa judge, 5-0 para kang Don V. Shoutouts Dr. Greg, bay. Nagkasalamat Dr. Greg, bay. So, this is a basic video na karon lang ba yung puhod. Suportaan na to. Thank you so much. Yeah, shout out ko. Karon siguro maayo hinapos mag-release mo. Daghan kaayo atang eh. Kan shout out Anbo, Morshom, Nice, Kalye, Vinukid. Sa tanan nga ni Ari nya Busyan para sa kanunasan Apollo Sports Bar, Shaido, Ban, lamat. Don V 5-0. Damn, nigga. Benar si Don V kay yang shout out. Ipili na si Don V kay pugat yang makon. Don V kon punchline count o sa kalimpyo moro. Jones all 3 rounds. Don V pro shout out gapon. Dr. Greg. Siyempre, daghang salamat sa tanang tao nga nagay ng oras para na itong kalihukan by Bugatti Dos. Pagpaka na ito tanan, artist nga ni-appeal sa itong kalihukan by yeah. May na lang na iduha, may na ganoy. O siyempre may binaw ta sa music ni DJ ECQ.